Good day mga Megs! Ito na naman si Anana Bintoy TV. Ay, ito mga Megs, at tatalakayin naman natin magbigay ako ng kunting kalaman tungkol sa Patiros, ang naging pangalan ng Patiros at ang pangunahing produkto nila at paano naging mabuo yung pangalan ng Patiros. At di po lang yan mga Megs, at tatalakayin din natin yung lungsod ng Metro Manila kung ilan han binubuo siya ng 16 at isang municipality. At ito yung Patiros at yung ipapaliwanag natin kung bakit siya naging municipality lang yung Patiros. Kaya let's go mga Megs, tara, let's go, yahoo! Let's go mga Megs, ang Metro Manila binubuo ng 16 na syudad, ang Maynila, Quezon City, Caloocan, Mandaluyong, Makati, Malabon, San Juan, Nabutas, Taguig, Valenzuela, Muntinlupa, Pasig, Las Piñas, Marikina, at Pasay. Pero tika, di pa ako tapos. Alam ko hinihintay mo banggitin ko ang Patiros. Ganito kasi yun mga Megs. Ang Patiros ay di pa may touring na syudad ay sa halip ito'y kinikilalang bilang isang municipalidad. Kaya naman ang Metro Manila ay binubuo lamang ng 16 na city o syudad at isang municipality. Sa tingin mo, bakit kaya ang Patiros? Bago man ako mapaon, alam nyo ba, ang salitang Patiros ay hango mula sa pangunahing produkto na ibinibida ng bayang ito, ang balot at alpumbra. Ang balot ay mula sa pato at ang alpumbra naman ay mula sa gawa ng mga sapatero. Ang mga sapatos, kaya nung pinagsama, naging Patiros. Pero tika, balik tayo sa pinag-usapan natin kanina. Paano nga ba napabilang ang Patiros sa lungsod ng Metro Manila? Ayon sa batas, ang mga pangunahing requirements para maging lungsod ng isang bayan ay, una, ang income ay abot sa kahit papaano ay abot ng 100 million fees sa adjustment inflation. Ang pangalawa, ang kabuuan teritoryo ng sakop nito ay dapat may 100 square meter at kilometrong sukat. Pangatlo, ay dapat ito ay may 150,000 na population. Kung usapang income naman, kaya ng Patiros yan. Kaya lang, ito may laki lamang ng 10.4 square meter kilometer ang sukat at may population na 65,227. Base sa Census 2020 ay may good news. Ayon sa Republic Act 11683 noong 2002, exempted na ang mga munisipalidad sa requirements ng size, population. Basta ito ay may kikita ng annually 100 million sa magkasunod na taon. Kaya naman pagdating ng panahon, ang Patiros ay maging siyudad na rin. Ayun oh.